May mga tao talaga na akala mo totoo sa imo. Pero pag nakatalikod ka, intiro kang nilarautan sa ibang tao. Ara mo tong feeling na mayo siyang feeling sa imo. Feeling na pag magkaatubangan ka mong duwa, panag-uulay ka mong duwa, mabuuton siya. Pero pag nakatalikod, may padangat padya mo, tatig papararautan ka sa iba, ang pirmi niya pang tigrarason, di ka na niya padangat. Bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan? Yang kaya ang masakit sa mga tao ay puro rason, kaya nararaot ang relasyon. Minsan iniisip ko, habo ko na magpadangat. Seryoso man ako, tanota perming minawalat ng pagkamot. Totoo, mayong halong pagkakawat. Hanggang ngunyan ni kaman sana. Tas ang dainin da aram, mas ang raot ang puso mo. It really hurts ang magmahal ng galit ko. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. Kaya dipisil talaga magtiwala, lalo na pag tigloko ka na. Kaya pag naaraman mo, tigpapara-plastic ka na, tigpaparaloko ka na, tigpaparautan ka na sa ibang tao, pag lalo na pag nakatalikod ka, dapat permi ka lang maugma. Dapat permi ka lang maugma, na maugma na siya sa iba. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y Kaya ini ang permi mong tatandaan, na dawa para raut-rautang ka pa sa ibang tao. Basta tatandaan mo, raut talaga ang payo mong hayop ka, puta ka.